Magandang umaga sa inyong lahat mga kanter. Nandito naman pala tayo para sumama sa tropa natin sa pagpandaw ng mga trap niya. Bali, kabilaan po pala yung latag niya. Dito sa kabila. Tapos dito naman sa kabila, binalikan niya yung iba na nakatakas. Sana kumagat ulit mga kanter. Sana makaswerte tayo. Yun, samahan nyo kami mga kanter. Let's go! Yun, sana makauli mga kanter. Unang trap mga kanter. Dito natin papandawin. Dito. Lapit lang sa may kalsada. Mataas kasi yung tubig. Ano mo na? Ha? Wala meron. Diyan sa loob. Dito. Wala. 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 Buklo agad. Buenas malas. Buenas malas mga kanter. Sunod na trap mga kanter. Ito na yung sunod na trap. Diretso na tayo sa loob. Diretso na tayo sa loob. Wala naman. Wala mga kanter. Buklo. Buenas malas talaga. Nandun sa unahan ng ibang trap mga kanter. Pag malaking tubig, ganito yung pinagtataanan dito mga kanter. Sunod na trap mga kanter. Dito natin papandawin. Dito na yung sunod na trap mga kanter. Ah, hintid ko lang kunin. Blade. Malaki dito na kayo dito. Ha? Wala. Wala. Buklo na naman. Halingungo. Meron. Halingungo. Halingungo. Wala pa kaming huli mga kanter. Hindi walang sampa dito sa parting taas. Hati naman. Sunod na trap mga kanter. Kahuli na sana. Wala. Ay wala. Karimpe na naman. Ha? Oh. Bungkang. Bungkang. Kinain? Baka hindi pa pumasok. Wala. Bungkang. Buklo. Sunod na trap mga kanter. Meron dito malaki. Sana mayroon. Meron. Sabit pa. Wala, talaga din eh. Wala talaga. Halingungo. Uyok. Tikaya daw sumbag tapos bigla siyang buhat. Hindi man doon. Uy, hindi lakat. Wala. Sa lakat. Wala dito mga kanter. Walang sulat. Dito na tayo sa trap mga kanter. Wala pa tayong huli. Magpahuli na kayo. Buyot. Wala. Malas ngayon nata. Taas ng high tide paggabi oh. At walang alimang ngayon. Walang sampa ngayon. Kabilang spot kasi ito mga kanter. Yung hinati niya yung mga trap niya. 14. Yung 14 nandun rin sa kabila. Pinagpandawan namin kahapon. Dito na tayo sunod na trap mga kanter. Ano? Ang balita. Nakaysa na kaya? Meron. Ay mayroon. Nakadali rin mga kanter. Dito para sa baba. Nakadali rin ang isa. Hindi ko lang gawin ng dua. Oo. Pinagtataan din namin to mga kanter.
Nakachamba rin ng isa. Hindi na masama. Hindi na masama oh. Hindi na masama ang pag-unlad. Yan oh. Malaki-laki na rin mga kanter. Yan. Ito. Nakadali rin. Kala namin buklo na. Wala tala sa taas no? Dito lang parting baba. Naman. Baliktad. Maligtad. Parting taas. Kabilang spot, parting taas. Dito sa parting baba nakahuli. Hindi ako nagbawa, nakakaluwa. Dito na. Sir, natrap mga kanter. Yung pinang kaya niya pre. Oo. Ano kaya? Oo, malaki. Yan o. Yun oh. Bago pa mga kanter. Araw ko lang yung nakikita. Malaki na sana to. Hindi ko alam kung saan yan nakatira. Wala nga dito. Hindi ko magat. Wala nga oh. Bago yan. Hindi kumagat. Ano naman sa baba? Ito na sa baba. Kadakuda. Hindi po kadakuda kaya ang kanina. Hindi kumagat mga kanter oh. Malaki na sana to. Ay. Mararom? Kinulot ang pangali. Luminarom pa. Sayang. Dito lang yan sa pagilid. Araw ka na kadakula sa dumi sa taas na. Araw ka na binukayan man. So, natrap ulit mga kanter. Wasak ang kinabuhi. Ay wala. Kaligmats. Yun o, kaligmata mga kanter. Mahintay yagi. Ano ka ba dyan? Lagi baga. May dumaan na dito mga kanter. Ito dyan. Naghanap ng ano, buyod. Oh, baka naghahanap ng ano, hipon. Pampain. Pampain. Yun. Mga bang lang. Sana makadali pa kami mga kanter. Pangdagdag. Kaisa pa lang. Ay, sibong. Sunod na trap, mga kanter. Nandyan. Dito. Yug. Sa daanan lang mga kanter. May dumaan na dito. Meron. Kaso maliit. Maliit to. Maliit pa mga kanter oh. Ha? Tingin. Yun na, maliit pa mga kanter. Baktas yun eh. No? Basta. Hindi. Di ba? Hindi. Brown. Hindi. Yung baktas. Ayun, dito sa kabilang parte ah. Buhian mo. Wala na. Buhian. Yeah, may ama. Iya, buhian mo. Pakawalan natin para makalaki pa mga kanter. Kung ka sumamang ano ka. Bato ka. Ito ka na. Kayain ang buhay mo. Pakalaki ka. Sa kabilang spot na tayo. Magpakuha ka sa iba. Kabila. Tayo, kabila. Yun mga kanter. Sa kabilang spot na kami. Tapos na kami dito sa kabila. Bali may 14 na lang nakakapapandawin. Yan mga kanter, dito na tayo sa kabilang spot. Ipapandawin tayo dito. Yun oh. May turtaklob oh. Ano ba? Wala. Delikado talaga. Delikado tayo. Yes, patahan na sa bonggin. Delikado mga kanter. Malas ata talaga ngayon. Kabilang spot. Ay, kabilang spot. Dito tayo sa kabilang spot. Ayun, kita na yung alimango. Yun oh, barang-barang mga kanter. Kitang kita ang barang. Wala na ang agad ah. Mayroon. Kaso nasa ano? Binik. Binit. Wow. Ay nakadali mga. Walang isang klipet. Oh, walang Isa lang sipit mga kanter. Partida pa yan. Tambay na to dito. Meron pa dyan isa. Yun no, kadali rin. Mataba.
Mga bibi. No? Kadagdag rin mga kanter. Ito pa din eh. Meron ba dyan? Meron. Malapit lang mga kanter. Katas kung tawagin ito dito sa amin mga kanter. Barding taas. Ha? Wala. Daan na ng tubig. Wala nga. Ito lang. Mga kanter, meron pa daw dito siya na papandawin. Nasa loob. Sa loob. Tinago. Ayun yung tubig. Hindi sa sulok mga kanter. Meron? Hindi mo pa nga nakuha. Meron ha. May dalawa? Dalawa daw. Na. Tingin. Rico. Rico. Puro tinik. Dalawa yun. Ayun dalawa nga mga kanter. Oh? Good size. Sabi ko na dito ka tumaan. Yun, nadali. Mag-awa yan. Kayo. Away. Awa yan. Ayan mo. Uy! Pang-iling kayo. Huwag kayong away. Puto na sipe. Rico. Sak yung malaki. Sayang mga kanter Nagkagatan ah. Hinagat. Taba. Wasak. Taba sa ano Tarim laki. Bibig starter. Yung malaki sana. Siksik liglig. Oo, agad na. Yan. Oo, damay pa. Ito. Lipat na lang sa kabila mga kanter. Alright. Uy, umambo na mga kanter. Tago na naman ang cellphone. Tago na naman cellphone natin ito. Yan, malusida. Ulan na. Mga kanter. Parang meron ah. Parang meron. Oo. Parang lang. Uy, meron. Meron nata. Wasak din ah. Ligmata. Ay, dito. Hindi kumagat mga kanter. Ulan na. Ulan na naman. Tago na ng cell. Tago na ng cellphone mga kanter. Dito na kami mga kanter. Yan sa gilid ng bato. Mali ang tubig yan. Ay, mayroon. Kaligmata. Kaligmata mga kanter Dua. Wow. Dua. Aray. Tempa. Dito. Para matandaan. Dito na mga kanter. Balita. Ay, mayroon. Wala. Kaligmata. Puro mata-mata. Yun Batok-batok na naman mga kanter. Yung isang trap walang laman. Galing doon sa gilid mga kanter. Diyan Diyan. Walang laman. Meron din kaligmata kaso walang alimango. Yun lang. Mga lang mga kanter. Ulan na naman. Kaya pang yun mga kanter, sunod na trap dito natin papandawin. Ilang trap na lang yung natitira? Apat. Apat na lang. Yun, apat na lang mga kanter. Bali, may 5 na tayo. Ulit. Panlima na ba? Ay, 4. Apat na? Apat nang. Isa. Apat nang huli mga kanter. Diyan. Mayroon kaya? Parang wala. Tibo. Nasa tibo mga kanter. Ay, mayroon. Mayroon mga kanter Good size na mga kanter. Nakachamba. Malaki-laki na mga kanter Mataba yan sigurado. Kulay pa lang.
Yan o. Sa ukay to. Oo, galing sa ukay. Kalain mo yun. Di naasahan to mga kanter oh. Na ganito lang. May halong tubig tawang. Dahil pang lumot. May mga lumot pa. Ano yan? Ano yan? Hybrid na limango yan. Nakachamba. May lahing kalabaw. Kaya tabang. Tabang na. Lasahan mo nga kung matabang. Tabang to, pag ano, pag bilaga. Tabang yan pag nilaga. Panlak. Mali, palabas na kami mga kanter. Ilang trap na lang yung natitira. Yan, abang-abang lang. Yun mga kanter, sunod na trap. Dito natin papandawin. Ano makati Dito. tatlo. Tirang trap. Meron. Meron. Ay, meron nga. Meron ngang wala. Meron kahoy. Kaya pala hindi nakapasok. Espadan laman. Wali. Salitan. Pero mas madami muklo. Pinagkaita na yun. Hindi na yun salitan. Sunod na trap mga kanter. Dito natin papandawin. Ano kaya ang resulta? Matunok. Ay, meron. Ano nga? Ay, wala. Maluwag yung ano. Kain. Oh, Maluwag, walang laman. walang laman. Ano yan? Maluwag, walang laman. Ay, dito. Ay, hindi yan. Laylay na bagaw. Laylay na. Pinakorek ko yung sudma. Tultul pagka lagyan eh. Sino Yun, ang oh. magaroan? Hindi lang lagyan. Yan Ito ang- butas oh. Ha? Ito na ito. Ito, dito. Wala niya kapon. Wala. Galo GR. Yun mga kanter, sunod na trap. Last na trap na to mga kanter. Last na trap. Meron. Uy, wasak ko. Wasak. Aray, wasak. Meron oh, kitang kita na mga kanter oh. Kaso, medyo bukas. Buti di nakawala oh. Ay, taba Butas? nito. Ay, Hindi. Tagal na to sa ano? Butas to mga kanter. Pag ganito. Takla. Medyo kalawang na. Sabi ko dito. Kaya taas. Buti di nakawala mga kanter. Bukas to. Bukas. Yun oh. Nakalimutan isara. Wala kasing kadena. Inabot niya ng ano, tubig. Mataas. Kung inabot talaga ng mataas na tubig, kawala yan sigurado. Dali. Hindi yan. Magpapakuha talaga siya. Papakuha talaga siya. Taba nito. Yun oh. Oh. Laki na mga kanter. Medium na. Hindi kilawang. Taba niyan. Harap niya nilaga. Steam mo na oh. Steam is bright. Dali. Last na trap na yan mga kanter. Oo. Last na trap na yan. Dito na sa ano, malapit sa kalsada. Lapit sa kalsada to mga kanter oh. Yan, kalsada na yan. Yun oh. Tamo. Buti nakadali. Nag-aarap na pala ng kalsada yung limango. Paano mag-aral na? Aral na. So yun lang mga kanter. Bali tapos na kami magpandaw ng mga trap. At ito lang yung nahuli natin, 6. Kahapon 5. Nadagdagan rin ng isa. Kala namin malas. Buti nakabawi tayo dito sa kabilang spot dito. So, sa dati nating pinagpandawang kahapon. Nasa taas lang. Oo, nasa pating tas talaga yung alimango. Nasa alos mababaw lang. Yun lang mga kanter. Yun. Lubos po kami nagpapasalamat sa mga solid supporters natin dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kanter. Sana po ay patuloy nyo kaming suportahan. Kung nagustuhan nyo po ang aming video, huwag nyo pong kalimutan i-like and share mga kanter. Maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo lagi. Thank you Lord. Yun, shout out sa inyong lahat mga kanter. Ingat kayo palagi.